What's up mga puppies and mga momshies, and welcome ulit sa ating vlog and tutorial. And right now, papakita ko sa inyo kung paano mag-change ng rubber dampers sa isang motor. Okay? So, welcome! By the way mga puppies and momshies, ang motor na ating tatrabuhuin ngayon is ang Yamaha Vega. Ito, ang body ko, 10 years ko na itong ginagamit. And actually it's more like 11 years, magta 12. Pansin ko kasi ngayon is yung rubber damper niya dito sa rear hub, hello there Miming, is loose na. I mean, medyo umaalog na siya at tumutunog na pag bigla kang umaarangkada. Kitams, yan po ang signs na kailangan mo nang palitan ang iyong rubber damper. Nakakairita na yan sa pag bigla kang umaarangkada, especially pag nasa traffic tapos aarangkada ka na, may maririnig ka na malakas sa tok, or basta may tok ka maririnig. And by the way, pasensya na at medyo kalawangin na tong Vega ko. At converted na pala ito kasi nung una ang Vega kasi nito is acquire namin noong 2009, yung unang labas, Vega drum. Medyo mahirap maghanap ng parts, kaya naisipan ko i-convert na ang rear hub niya into Honda Dream, kaya ito nang gamit ko ngayon. And of course sa front shocks naman at saka front brakes, kinonvert na rin into disc brakes. Gamit ko naman dito is yung pang Mio Soul or Mio Amore. Swak na swak siya. So simulan na natin. Ang kakailanganin natin is, para sa motor na to, number 17 na wrench. Syempre kailangan mo ng wrench at saka adjustable wrench. And of course, rubber dampers. Ito nga palang rubber dampers is gawa sa rubber ng gulong ng mga truck. Wala kasi ako makitang genuine parts ng Honda Dream, kaya ito na lang, mas matibay ito kaysa sa mga local or kaya mga locally made, or yung mga class A, hindi locally made, mga class A na rubber dampers. Madaling mapudpud yun, madali siyang mag-brittle, hindi tulad nito na solid talaga kasi gulong eh. Okay, kailangan mo rin ng syempre basahan, medyo marumi na, kaya pagpasensyahan na po. Alright, so unang gagawin natin, ilulusin up muna natin itong nut niya dito. Hanggang sa matanggal na siya. Ayan. Lagay mo yan kung saan wag mawala. Next, tanggalin natin tong axle. Pukpok lang dyan. And we can pull it out over here. Of course, tatanggalin natin itong axle or E. Kaya pala, make sure na huwag nang iwala itong mga spacers. So ayan, ito yung class A na
rubber dampers. Medyo lumuwang na siya, lumaki na yung butas niya dito, kaya umaalog na. Madaling masira, madaling maging brittle. Kaya ang gagawin natin, papalitan natin ito, gulong ng color. Ayan, i-fit ko na yung bago nating dampers made from gulong rubber. And inspect nyo na rin yung brakes nyo. Make sure na makapal pa at meron pang grooves dito. Malinis naman, so no need to, wala nang kailangan gawin. Right, so na natin. Ganun lang kadali. Kaya pala tanggalin muna natin itong flange natin, tsaka sukat na natin yung kasya. Medyo nagkakitan ko na Persahin nyo na lang, totally rubber man yun eh. So salpak na natin. Make sure na pasok talaga yung flange nyo sa hub. Yan, bago nyo i-go. Pasok na yung chain, balik nyo yung axle. Space mo, no? Medyo mabangit dito. Cheers. Yan, natin yung kayo. Basta. So pukpukin nyo lang ng pukpukin yung axle hanggang sa makita nyo na yung other end niya dyan. Okay? Tapos lagay nyo tong spacer na to.
Walang spacer. Make sure na may balik nyo ito sa dati niya position. Okay? Kung meron kayong martilyo, mas maigi na martilyo yung gamitin mo. O kaya yung rubber mallet para hindi masira yung bakal. Pero in my case, wala akong rubber mallet kaya pupuk na lang muna. Check nyo yung play ng ligid, yung gulong. Make sure na ibalik nyo ito sa tamang posisyon. At saka ito rin, check nyo rin yung alignment. So in my case, aligned naman siya. Mas mabuti kung tingnan nyo yung kadena. Dapat wala siyang S-shape, straight lang tulad nyan. And yung pinakahuli is balik natin to. Okay? Okay, so higpitan lang natin to. Tapos yung ma-align yung gulong nyo, tsaka yung brakes. Ayan, so make sure na walang drag, tsaka free spinning yung gulong nyo. Ayan. Tapos check nyo rin yung kadena, dapat meron siyang slack dito. Hindi siya masyadong mahigpit. Tapos pag-ikot niya is walang drag. Okay? So ayan na po. Check muna natin. See? Wala nang play. Mahigpit na. Bagong rubber dampers. Okay, so ganun lang po ang pag-change ng rubber damper. Medyo madudumihan talaga kayo. Kung gusto nyo mag DIY, gayahin nyo lang po yung ginawa ko. Alright, so thank you very much for watching, and sa mga bago pa dito, please subscribe and like, hit the like button, and maraming salamat sa susunod ulit. Ciao!